Welcome to Passport. Ate, pila naka-songs ang na-compose mo para sa Ginoo? Actually, yung nalagyan ng chords is 2 pa lang. Pero yung wala pa, I think, nasa 5 naman na. Wow, Nasa 5 amazing. na. Very nice. For someone to compose some music daw. Kung Pero kita sa lang motor yan. lang talaga Oo. na. Sa motor lang. Dahil lang sa motor, no? Sa tangga-drive ka, Thank you, worship, Mio. worship. Thank Sabi ko you. kay Mio, bakit ngayon ka lang? Kung hindi talaga kay Mio na, yun know, kasi kapag nagda-drive ka and it's the only time na you can really talk to God one-on-one, no? May mga emotions ka bala na na hindi mo napapalabas actually in public. It's just between you and the Lord. Sa motor talaga. Amen. Ang dami naming pagsasama ng motor. Ang dami niyang nasaksihan. Hindi man mabatian kay... Naka-helmet. Pwede ko ano ka sa motor ka helmet ka, why ka labot ka, hindi mo nabatian sa buwan, di ba? Masinggitan ka. Correct. Hallelujah. Ginatagang kita privilege natin nga magbasa and magpamati sa glimpse ng iyang life through sa iyang diary. May mga istorya kita nga sa diary lang ginatan pwede may istorya. Pero subong tungod nga itong ginang lyrics sa kanta, it's my joy to honor you. Yeah, napakaganda. Ready na kita subong i-declare, i-share sa mga Yeah. tao who leads us to Christ, who makes us who we are right now, and who is really enthroned in our life. So, thank you, good ate. Ate, pwede mo ma-storya sa amon yung mga journey, ate. Who leads you to Christ? Yes, no? It's ang sarap balikan ang nakaraan. Wow! Muli! Balik! Ang tamis ng pag-ibig, no? It's matamis. My salvation, na ginamit talaga ng Panginoon is, it's Ken who had win me. He didn't win me with a good apologetic or something, but He win me through sa Lord. Wow. The day I came back from Macau, I saw him at night kneeling, praying, raising his hands. And then sabi ko sa sarili ko, pray ka dyan, pray din ako. Pray din ako. Pray din naman ako And then, but he's really a different man. So, I really appreciate that noon. Kasi he showed the real life of a Christian. And then, I think it's 3 months that when the Spirit of God tells me, wala namang mawawala kung sasabayan mo siyang mag-pray. Di ba? Hinahayaan mo gabi-gabi yung asawa mo, nagpipray, lumuluhod, pero ikaw nandyan ka lang. And then, nung narinig ko yun, oo nga naman. Bakit hindi ako sumabay? Nung sumabay ako, hagulhol naman yung asawa ko. He was very touched na yun nga, sumabay ako mag-pray sa kanya. And yeah, it starts doon na. He read the Bible and then I asked him ano ang magandang basa. Actually, it's very arrogant pa na, naintindihan mo ba yan? Yung gano'n. Kasi marami nagbabasa ng Bible. Tapos sabi ko, naintindihan mo ba yan? No? Pero very din yung parang, it's a spirit led by God that He answered me, sige nga, ikaw ang magbasa. Baka mas maintindihan mo, turuan mo ako. A very humble answer from Kenneth that it really touches me. Na ginasuyaan ko siya, I'm provoking him to get angry, you know? But still, very humble siya na, sige, ikaw magbasa, and then you teach me. So, nung narinig ko yun, I really felt that there's something change in him. He's different. So, yan, nagbasa ko ng Bible. Galing ako ng Macau, DH, nawala ng trabaho and everything. The very first who prayed for my salvation is my husband. Si Kenneth sa Saudi through the winning naman ni Brother Juyon. That's why Brother Juyon is someone who is very close to my heart, no? Because of him, perhaps hindi guro mabubuo yung family namin and everything because we're so very prideful kaming mag-asawa. But by the grace of God, sabi ko nga hindi natin alam, no? Na the Lord has just let us be free and mapagod and get tired and just realize now this is not working and just go back to Him and just start by starting with that right relationship with Him, di ba?
buti na lang Lord, no, kada yung point in my life na parang ayaw mo na. Pero ang punto kung aayaw ka, saan ka pupunta? Wala na akong pupuntahan iba, siya lang. So sabi ko, yun nga yung prayer ko now, not my plan anymore, Lord, but your plan. Although hindi ko alam kung ano yon, so I just start with my relationship, ginfix ko relationship ko with the Lord. Kaya nga sabi ni Kenneth, alam na niya na parang hindi na ako ang laman ng isip nito. Iba na ate mo first love. Oo, iba na talaga. Yung bang matutulog ka, si Lord talaga yung yung iniisip mo. And then paggising mo, si Lord pa rin. Ang kagandahan talaga doon is yung effect. Pag inayos mo yung relationship mo with the Lord, isa-isa niyang ayusin ang relationship mo, palibot mo. Kilala ako sa bahay, sa amin na umagad na masungit, umagad na sumasagot-sagot sa mother-in-law, walang galang, bastos. But ang kagandahan kasi kay Lord, He's the one who taught me na pagka, ano ba yan? May ulam na nga yung anak, may ulam pa yung apo, iba pa. Yung mga ganon. Pero sasabihin ng Panginoon, ayaw mo nun. Hindi lang ikaw nagmamahal sa asawa mo at sa anak mo. Andyan si nanay niya, nagmamahal sa kanya. And then doon na rin ko na-appreciate nga, just let nanay love them. And I will also love them. At magpasalamat nga ako, may ibang nagmamalasakit sa kanila. So, ganun na. Yun yung sabi ko nga, I think for that 7 years is kung meron man kaming pagkakasagutan ni nanay, hindi yung something na talagang sagutan na away. Of course, may argument na may hindi pagkakaintindihan, but it really, it fixes ba? Ang pinakagustong-gusto ko lang kasi kay nanay din naman, siya yung tipo ng nanay na tuturuan ka na para naman sa ikakabuti ng lahat, no? So, humility is very important, lalong-lalo na kung nagalumon ka for 7 years sa kanila. So, yun, inayos lahat. So, yun nga, naririnig ko na lang na pagka nag-Bible study na kami sa labas ni Kenneth na, lain na gidman si Rose. Naririnig ko na, no? Iba na yung kinukwento sa labas, no? On my part, sabi ko, to God be the glory ka ako. Kasi it's our choice, magpa-undergo ka sa flesh. Masarap naman talagang magbitaw ng mga salitang hindi maganda talaga sa kapwa. Kasi yun ang gusto talaga ng flesh, yung patamaan din siya, di ba? Yung mga ganun. Pero because we are already in the Lord and the Holy Spirit inside of us is already teaching us and we are already reading the Bible, like something kung ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, ay parang ginawa mo sa Panginoon. So, kung ano yung sinabi mo sa kapwa mo, imaginein mo si Lord yung sinasabihan mo. So, medyo mag-withhold ka na. Hindi ko dapat sabihin yun sa kapwa ko kasi parang ginawa ko na rin kay Lord. Yung mga ganung bagay, ina-apply natin. Actually, napakagandang i-apply. Why? Because makikita mo yung bunga. Tama ka, Lord. Buti na lang, hindi ako nagalit. Buti na lang, hindi ako sumigaw. For us. Kaya I really appreciate na yung salita ng Panginoon naging buhay, na naging patotoo talaga. Although hindi ko sinasabi na walang hirap, wala kang pagdadaanan na problema. Meron, pero ang pinakamaganda doon, may Panginoon na tayo. Diba? May Panginoon tayong saligan natin. Kang takbuhan. Imaginein mo ha, wala naman akong kamag-anak dito. Pareho kami ni Ate Beth. Sino tatakbuhan namin pagdating sa pera? So that's why, nung walang trabaho si Kenneth, na dalawang 2 years bago siya nakasakay, walang maibigay na ibiabot na pera. Sinasabi ko sa kanya na, syempre, the natural is magnanag, right? And then, doon ko na-realize din, siya naman, very anxious naman siya. Yung suglan na sa anxiety, na syempre, he has to provide, yung something like that. Pero kasi dahil siya yung unang nag-mature, siya yung cool talaga. Relax lang talaga. Dahil may bigas naman dyan, di naman ako bumibili, di sinasabayan ko na lang siya. Pero as sumasakay siya in everything, makikita mo na yung tumataas na rin yung demand ng pamumuhay natin. Siya na yung, ako na yung nagmamature, siya na yung may anxiety. Kaya doon ba't siya ganyan ang pressure? Oo, yung pressure. Kaya sabi ko gano'n, yun doon ko na practice na pagka gano'n na wala kami, or may ini-expect kami na pagkakagastusan and wala kami, kinukuha namin sa luhod lahat. Sabi nga nila, if you wanted to be successful, kunin mo sa luhod. Luhod talaga. Iluhod mo talaga. So, mas maganda yun na yung, I encourage him, let's pray. Let's declare the word of God.
kesa naman yung wala namang mangyayari kung awayin ko pa siya, kung i-pressure ko pa siya. So that's why nakita ko talaga yung relationship namin ni Ken is mas mabigat yung pagiging magkapatid sa Diyos kesa sa pagiging mag-asawa. Amen. Yun yung pinakamaganda. May mga bagay akong ayaw sa kanya, may mga bagay siyang ayaw sa akin, may kakulangan siya, may kakulangan ako. But the anchor of the relationship is the Lord Jesus Christ. That's why at the end of the day, we still pray. Although, alam mo, kahit dinadrag mo yung cellphone na ano mo, Lord, paulit-ulit na lang to. Pero you know what I mean? It's the love of God in us. It's not our love. It is the love of God in us. Because it is the love of God that can forgive. It is the love of God that can tolerate. Kaya mo na yun, okay lang na. I agree ate, 100%. Now, and then, pinayos yung relationship. And that time din, si mother and father ko, pastor, nakapag ano ko ng prayer request doon na magkabalikan. And by the grace of God, nagkabalikan naman na sila. Wow, Papa. praise God. So, ang galing. Amen. Napapanganga ka na lang kay Lord sa kanyang faithfulness. No? Amazing. Amazing. Good. Namin, no? Kay damo kita, I mean, ako personally, number one nga na nakita ko sa life ni ate is, like for example, kami ni Manong, pray kami sa amon nga family, wala nga ate, tani sila man tandugon sang Ginoo. Every night kang una, mag-prayer kita dito sa Bagong Bayan, may our prayer is, Lord, haksa sila sa imo nga pagpalangga, mabatsyagan nila nga palangga mo sila. Kung mapalangit mo lang kita, tapos ang aton nga pamilya, bilin sa lupa, di na nga aton kalipay, wala. Yes. Di ba? Why kita kabalo sa mga tao nga nagapangamuyo para sa aton. But salamat nga may ginagamit ang Ginoo ang mga Amen. tao, no? Meron. Ang Ginoo naga-work sa aton nga heart mo. Pong time mo nagidya, wala ka gidya Hindi mahimo. ka hindi. Hindi ka na ya kapalagyo ya. Hindi ba kay last, sa previous episode na nag-challenge kita nga to i-fix aton sa family una naton. Kaya na nakita ta ba sa family ni ate Gigi na nga ang relationship ya bala sa family ya na fix sa kagina nakita ko tong iyang relationship sa siyang parent-in-law nag-okay sila. So kanami gino nga ma-fix gid bala ni una ang sa family ta. May mga misunderstandings kita bala. Nga ito ganyan natin na lang sa Ginoo. Samtang ka pamati ko bla, na dumano ang kanta blang we maker bla, a miracle worker. No, God is a miracle working God sa life ni Sister Ross. Kag akan namin bla nga isa nga nakita ko man niya yung family bla nga nakakilala sa Ginoo. No ang pinaka greatest nga joy siguro sa isa ka tao nga yung family maluwas. I think sakon bla nga pagitsindi bla. Kay Pranti mo nga hindi lang mo pamilya sindi nga kalibutan in flesh but family ka mo in heaven. May sakat niyon sang si Jesus naga share sang word. May mga disciples nga kabal mga tao ba nagambal siya, ang imo nga mother and your sister sa sagwa. Siling na gintudlo na mga tao nga this is my mother and my brother and sisters. Those who hear the word of God. Basta yun, sa life ni Christ ano bala nga importante sa iya ang iyang family pero gina-consider ng mga importante man ang spiritual family so ay nga si Christ why nagulang siya nga family at the same time sa spiritual family nga tawan na time to minister to them sakto gid nga need to be balanced no si Christ nakita ko 12 years old siya ang last nga ginambal sa Luke chapter 2. He submitted to his parents, no, mga 18 years, and then nag-start sa ministry. But silingon nga naging balance siya sa iyang kabuhi. Kita ko ay ano man, sa Ross. Balance. No, yung balance gid. No, no extremes. Oh, No. very balanced. Balance gid. No budlay man na extreme ko bala. Kani nga prante gid siguro man sa mga learn kita nga isaman may mga panghuna bala nga hindi ko mag-minister sa mga tao tungkol kay akon family, why pamaluwas. Isa may mga concept ka nga sina. Pero kay Christ nakita ko man sa iyang life nga even though mga brothers, some of them, why nagtuo siya. Wala pa. But he kept on doing the will of his father, spiritual family. You know, kasi nga after sa mga coming people nga maluwas bala. Basta lingon, why naghinder sa iya nga even though some of his brothers why nagtuo sa iya, di ba la? Even his sisters may comment dito, di ba anak sa isang carpenter at the same time his sisters is with us. You know, sa sinangahambal possible nga ginpangasawa nila ang sister ni Christ, you know,
his sisters is with us. Busa lingon si Christ ya, why siya na bother? No, I mean, bisan sa iyang family, may nakita pa nga not perfect, pero why siya na-bother siya, hinder siya, nga himo sa mga bagay nga to give joy to his Father in heaven. Kaya sometimes sa among rato nga pununa mo, hindi ko na mag-minister sa mga tao ko, ay pamaluwas ako pamili. Hindi na, si Christ hindi. Pero ano bala, kung malipay mo ang God the Father, I believe nga ang imo nga mga desire for His glory, even salvation sa imo panimalay, imoon sa Ginoo. Amora bala. Kaysa na amora nga aton mo, nga sa unaw naton bala nga, siling nila hindi ka epektibo kuno nga minister sa iban kundi mo ministerohan ang imong family. Pero kay Christ why naghinder sa iya? Nga even though why pa nagpati iya nga mga brothers and sisters of course. Pero na keep on serving his Father na one time nitong sa nag-attend sila Passover nga feast, tapos naglakat ang parents niya 3 days wala nila kita si Christ, nilipatan nila, and then nagbalik dito sa Jerusalem. After 3 days nakita nila si Christ dito sa may temple, bala kita naton sila ni Christ, you don't know that I am in my Father's business. Pero wala mas lingon niya, hindi hindrances even though makita mo daw yung mga families do hindi pa perfect, I mean, why pa lost example. Pero naga-keep on going ka to serve God, I believe nga ipatch up sa Ginoo everything nga design mo salvation. So ay nga siguro ang pag-alagad sa Ginoo hindi hindrance nga hindi perfect pa yung mga panimalay. Bisan ko kita subong guro may mga panimalay kita nga do hindi pa ta sigurado nga naluwas ibad la, no? Pero padayon kita because we believe nga ang Ginoo lang gid manghikot sila. So ay nga nami gid na we need to be balanced, no, sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. To minister to the people at the same time sa atong family. But don't worry kung daw hindi pa makita gawa, pero I believe it will end up sang salvation sila gid. Kay I believe nga it is God's will for us. Nga atong nga palimalay maluwas, no. 16:33, di ba? Ginaba 31. Acts, no. I believe me. Sige, ikaw na. Believe on me. Siling na sa jailer, and you will be saved and your household. So ay nga gid prante gid nga promise ang Ginoo. 16:30. Amo na promise ang Ginoo mo, di ba la? So ay nga hindi kita magulay gid bisan kita basta pa dahil kita alagad sa Ginoo, ay ang Ginoo gid mangikot sa atong panimalay. Amen. Ako nami bala kay Tedo sa ginagaano ko bala sang Acts 16:31 bala. So nabatian ko na din sa iya, no. Pag kulay nakita ko kay ate nga wala sang distance, no. Biskan sa malay sa prayer wala sang distance bala. Malayo man ang atong family, layo man sa ari kita diri, sala si abroad kung sa abroad kita ari sila diri. Kag siban mga lugar no sa through prayer. Usawa may mga tinion nga wala kita mimo sa kabuhi, tabla only prayer lang kid. Di man ta kasyaget sa Facebook, di man ta kasinggitan to sa video call. Amo na bala mga shout out video sa pagmad. No, only prayer lang kay sa ibang nga lugar. Bisan sa ako na nakita bala sa ako man bisan sa ako ng family sa inyo man goro may ara man nga gaka-save sa ibang nga lugar sila. May mga ibang nga padalang Ginoo ga-reach out sa ila bala. Na-save sila kay pastor balita si Ari sa di tungod sa iyang pangamuyo ang iya family nakaluluwas sa ibang nga lugar. Damo na. So, Acts 16:31, no, kung magatuo ka, maluwas ka, kagapating mo panimalay. Promise siya sang Ginoo. Biskan siguro hindi mo pa makita, bisan natuan mo, bisan subong di ka pa makita o mapatay ka man. Later on, biskan way makita later on, maluwas ang imo pamilya. May maiba na yang labot, galing wala mo lang nakita, kaysa langit ka na. Amo na bala. Karis mo ko sa iyang testimony, very nami kid kag kita mo nga sila humbleness na kita ko sa imo nga life. Humble ka lang, di ka halaka, gid mo kaguling ka timi kung may Ginoo, humble ka lang. Ang Ginoong tanan himuon kang dares nang Ginoo alam mga Ginoo pangamuyo, pangamuyo lang sila. Kung malayo sila, encourage lang through mga messages, sa mga bala sa mga family. Later on, ang Ginoo lang magahulag sa ila. Remind sila sa Ginoo kag kita ko man ang iyang ni ate bla mga struggles naman, no, aging pa sa Dios na lang tanan. Lahat ng tuhod ay luluhod mo sa Ginoo. Kinanta namin kanina yan. Kataas na Pa sa Diyos, hindi pa sa load, no? Mag-fail lang ang load ng Anong kanta natin kanina?
luluhod ka bla men humble ka sa Ginoo man di man busingon goro manuhod nga ano bla ok amo pas no. Humble ka bla sa Ginoo. Neo. Kita mong kanta nato na choose the Neology. humble and raised in high mo na same love sa ang gugmas ang Ginoo bla. Kag kita ko man nga mo na tambal ka ginangakon nga mga sara sa akon ng bla nga no. So nami gid kag amo nang pamati no tama lagi kita ma-bless kita sa kabuhi ni Ate Ros no sa mga listeners naton no maginagyan mga OFW or diri ka man mga kabataan ng iyong ginikanan dito sa malayo bala so pamatian gid ninyo ini no